Hi people of the earth! Welcome back! So ngayong araw may panibago na naman tayong pag-uusapan. Kaya ano pang hinihintay natin? Huwag na natin itong patagalin. Let's go! Hi mga Earthlings! Ayan, welcome back! So ngayon naman ang ating pag-uusapan ay ang exterior angles ng isang polygon. Huwag na natin itong patagalin, atin ang simulan. Ngayon, alam na natin kung ano ang interior angle. Diba ito yung mga angles na na-form sa loob ng polygon. Okay? Halimbawa, ito yung ating pentagon. So, yung mga angles na nandyan sa loob, ang tawag natin dyan ay interior angles. Ngayon, ano ba yung exterior angles naman? Pag sinabi nating exterior angle, ito naman yung angles na na-form outside the polygon when you extend one or more sides. Okay? Halimbawa, ito yung ating pentagon. Pag in-extend ko yung side, any of the sides, may nabubuo dyang angle. Yung mga nabuong angles na yan, ang tinatawag nating exterior angles. Okay, interior sa loob, exterior sa labas, na na-form pag in-extend mo ang side ng isang polygon. So, lagi nating tatandaan, yung exterior angle at yung kanyang adjacent interior angle ay laging supplementary. So, yung exterior at yung katabi niyang interior, supplementary sila, or pag pinagsama mo ang measurement ng dalawang yon, laging 180 degrees ang lalabas. Now, using this principle, try nating sagutan itong mga sumusunod. Halimbawa, ang measurement ng angle 1 dito sa ating illustration ay 100 degrees. Ano kaya ang measurement ng angle 6? Okay, alam natin na yung 1 at 6 ay exterior angle yung 6 at adjacent interior angle niya yung 1, which means supplementary dapat tong dalawa, or pag pinag-add mo, 180 dapat ang sagot. The thing is, alam ko yung measurement ng angle 1, which is 100 degrees. Ang hindi ko alam yung measurement ng angle 6. Paano natin to malalaman? So, ganito lang. Kailangan mo lang alisin yung value na kasama noong unknown natin. In this case, yung unknown natin ay measurement ng angle 6. Yung kasama niya sa side na yon is yung 100. Minus 100 ka lang dyan. Pag nag-minus ka sa left side ng equation, magma-minus ka rin sa right side ng equation. Lagi dapat parehas. Kasi nga, equal dapat sila. So, aalisin ko yung 100 dito. Ang maiiwan na lang ay measurement of angle 6. Pag nag-minus ako sa 180 ng 100, ang sagot pala ay 80 degrees. So, ganon para malaman natin ang measurement ng unknown angle kung siya ay interior or adjacent exterior. Okay? Simply, kailangan lang ang sum ng dalawang yon ay 180 degrees. So, isa pang sample, ang angle 8 ko ay 120 degrees. So, yun yung exterior angle ko. Ang hinahanap ko naman sa case na to, yung adjacent interior niya. So, same thing yan. Alam natin na sila ay supplementary, which means pag pinag-plus or in-add mo sila, 180 degrees ang magiging sagot. At ang aking angle 8 ay 120 degrees. Yung given na yon, ima-minus ko lang. Both sides. Minus ako ng 120 sa kaliwa at sa kanan. 120 minus 120, 0 yan. So, mawawala na siya. 180 minus 120, 60 ang sagot. Therefore, ang angle 3 pala, ang measurement niya is 60 degrees. Okay? Medyo i-level up natin ng kaunti. Paano kung ito yung tanong? Ang given daw ay isang regular pentagon. Ano ang measurement ng angle 10? So, alam natin
na ang formula para malaman ang total interior angle ng isang polygon is n minus 2 times 180. So, ang total interior angle nito, pagka tayo ay nag-solve ay 540 degrees. Kasi 5 sides yan, kaya 5 minus 2 is 3. 3 times 180, 540 degrees. Yun yung una nating dapat ginagawa. Alamin ang total interior angle. After you find the total interior angle, aalamin mo na ang each interior angle ng isang regular polygon. So kung babalikan niyo yung ating previous na video, in-explain doon paano ito i-solve. At iyon ay gamit ang formulang each interior angle of a regular polygon ay equivalent sa total interior angles divided by the number of sides. So alam na natin yung total, 540. Alam din natin yung side, 5-sided ito. Which means you just divide 540 by 3. At ang ating each interior angle ng regular pentagon na ito ay 108 ang bawat isa. Okay? Ngayon, alam ko na. Ang bawat isa pala dyan ay 108 degrees. Yung measurement ng angle 1, 2, 3, 4, and 5. Ang hinahanap ko measurement ng angle 10. So, ang kanyang ka-adjacent interior angle is yung angle 5. Ang measurement ng angle 5 ay 108 degrees. Dapat ka-supplement yon ng angle 10. Kaya ang total niya ay 180 degrees dapat. So, alam na natin 108 yung angle 5 and you subtract both sides by 108 kasi yun yung ating given dyan. Therefore, ang angle 10 pala natin, measurement niya ay 72 degrees. Ngayon, paano naman itong irregular pentagon na ito na ang hinahanap ay value ng x, y, and z? So, una, pwede nating hanapin yung value ng x. Bakit? Kasi yung kapartner ni x na exterior angle ay given, 130 degrees. Alam natin na ang exterior angle at ang adjacent interior niya ay laging 180 degrees ang sukat. So, we can say that they are supplementary. Which means, pag pinag-add natin sila, 180 degrees. Therefore, you subtract 130 both sides, malalaman ko na yung x. 50 degrees. Now, dahil may bago na akong info, pwede ko na siyang i-apply sa aking mga future computation. Ang susunod ko dito pwedeng mahanap ay yung angle y. Bakit? Alam natin na ang total interior angle ng any type of pentagon ay 540 degrees. Dito sa ating given, plus yung nakuha nating sagot kanina, yung ating new info, may given angle tayo na total of 410 degrees. Kasi 90 plus 120 is 210. Plus 50, 260. Plus 150, 410 degrees na yung ating given angles. Para makuha natin yung y, ilan pa ang kulang sa 540 degrees? 130 degrees pa. Which means, ang measurement ng angle y ay 130 degrees. And from this new info, pwede na nating mahanap ang measurement ng angle z. Kasi yung 130 degrees na angle y natin, siya ay adjacent interior angle ni angle z. Therefore, pwede nating sabihin na yung z at yung 130 degrees ay supplementary or equivalent sa 180 degrees pag pinag-add. So, same step, aalisin natin yung 130 by subtracting 130 degrees both sides. At makukuha na natin yung sagot. Ang atin palang measurement for z ay 50 degrees. So, pwede natin sabihin, ang x ay 50 degrees, ang y ay 130 degrees, at ang z ay 50 degrees din. So, ganun siya. Ngayon, syempre, alam nyo na. Bago tayo magpatuloy, tingnan muna natin kung nagets nyo kung paano siya ginagawa. Let's find the measurement based on this illustration. Yan, tingnan natin kung kaya nating mahanap ang sagot.
So now you may pause this video and solve these numbers. After that, pwede nyo nang balikan tong video na to at tingnan natin kung nakatama ka. Okay? Okay. Okay, let's check. Ayan. So, napakaraming given, pero wag kayong magpapalito. Ang una natin gawin dyan is yung given natin na 4, i-plot lang natin or isulat natin doon sa ating illustration. So, given yung angle 1, angle 3, 4, and 9. Ipalit na natin siya. So, yan yung mga measurement. Ayan yung ating ideal way kasi para mas ma-visualize mo kung paano siya isi-solve. Ngayon na kailangan nating makuha is measurement ng angle 2. Paano natin yun kukunin kaya dito? Sa total interior kaya ng pentagon, hindi pa pwede. Kasi dalawa silang missing. Therefore, hindi pa natin mahanap through that process. So, paano pa kaya? Wait, napapansin nyo yan, may 30 degrees na given. Yung angle 9. And diba sa ating angle pairs, ito ay linear pair kasi galing sila sa isang line. Therefore, we can say that ang angle 2 at yung 30 degrees ay supplementary to each other. And kanina, pwede rin nating sabihin na adjacent interior angle nung 30 degrees yung angle 2. So, using those reasons, alam na natin na ito ay supplementary. Which means, yan dalawang yan, dapat ang total ay 180 degrees. Therefore, yung angle 2, 150 degrees siya. Yes! Okay. Ngayon, yung bagong info na nakuha natin, substitute natin sa illustration. So, ang angle 2 pala natin ay 150 degrees. Ngayon, nahanapin natin yung angle 5. Ano kaya ang measurement noon? Yan, pwede na natin gamitin yung total interior angle ng pentagon. Kanina hindi pa pwede kasi dalawa yung missing. Ngayon, isa na lang. So, pwede na natin siyang gamitin. Which means, alam ko ang total interior ng pentagon ay 540 degrees. Ngayon, ilan yung given angles na natin dito? So, meron tayong 60 at 150, 210. 30, bali 240 degrees na. Tapos 160, 400 degrees na. Ilan pa ang kulang sa total interior angle? Yan. Ang kulang pa natin ay 140 degrees. Which means ang angle 5 ay 140 degrees. Next is yung angle 8. So, paano naman siya makukuha? So, pwede natin siyang kunin gamit yung interior angle na 150 degrees. Kasi diba, naka-form yan ng dalawang line na nag-i-intersect. Which means yung 150 degrees na interior angle ay vertical doon sa angle 8. Okay? Sila ay opposite angles kasi. And according sa vertical angles natin, pag may dalawa kang line na nag-intersect, yung opposite angle nun ay vertical angles na dapat laging parehas ang measurement. Therefore, through that, alam natin na itong dalawang to ay dapat parehas 150 degrees. Which means ang aking angle 8 ay 150 degrees. Okay, so nabubuo na natin yung ating illustration. Dalawang numbers na lang. Let's do this. Measurement ng angle 6. Paano kukunin yon? So, makikita natin na itong dalawa ay exterior at adjacent interior. Which means, yan, sila ay supplementary to each other. Kung may 60 na ako, ilan pa ang kulang sa 180 degrees? Yun, 120 degrees pa. And of course, measurement ng angle 10 with the same reason. Exterior at adjacent interior yan. So, may 30 degrees ka na, kulang ka pa ng 150 degrees. So, yan ang sagot sa 1 to 5. And kung trip mo naman kumpletuhin ang lahat ng angles, edi, i-fill na natin silang lahat. Okay? So, ganun lang ang pagsagot ng ating exterior angles of a polygon.
At yun lang ang ating pag-uusapan sa araw na ito. At sana ay makita ko ulit kayo sa ating next video mga Earthlings para sa ating panibagong pag-uusapan. And that's all. Bye! Let's go.